Ako, Paulo Abilino. Oh. Bagay mo anak, Paulo Abilino. Give it to me like Mabuhay, amazing people! In today's video, what we're gonna do is hair rebonding for short hair. And my model today is model talaga, my son. And what we're gonna use is this Matrix Opti Straight and protective gloves, plastic mixing bowl, and tinting brush. And of course, kailangan natin ng blower, plancha, and cape. Hindi na kami gumamit ng cape and clips. Hindi na rin ako gumamit ng clips. And there you go. Bago kami nag-start, inanalyze ko the usual way ang hair ng ating gwapong-gwapong client. And ang in-apply ko is the cream number 1. Basically, cream number 1 is the straightening cream. And the regular partner talaga is cream number 1 and 2 when you do a rebonding. After ko ma-analyze ang kanyang hair at sa tingin ko naman ay healthy at kaya pa ng hair niya na i-rebond, yon natuluyan na nga naming i-rebond ng kanyang hair. Kasi ang gusto lang niya ay mabawasan ang frizziness at ang pagkakulot ng bahagya ng kanyang hair. And lahat naman pwede magpa-rebond, lalaki, babae, yun kung gusto nyo. Wala namang masama doon. And there you go mga ka-amazing, habang ina-applyan ko ang kanyang hair. Slowly, surely, and kailangan po maiwasan natin na hindi malagyan ang scalp ng ating client kasi it will cause dandruff or irritation kapag nalagyan ang ating scalp. Medyo may katapangan po ang formula ng rebonding. And there you go, after natin siyang ma-applyan kasi almost top area lang naman po ang gusto niya habang siya ay busy sa paglalaro. Eto na tayo, sinuklay natin ang kanyang hair using the same brush, yung tinting brush natin. The purpose of using tinting brush mga ka-amazing is para ma-spread natin evenly yung ating formula mixture na ating nilagay and para na din matulungan yung gamot na ma-penetrate yung ating formula. And if there are some parts na nakita nyong medyo hindi nalagyan, so lagyan na lang din natin ulit yung reapply tayo. And ibinabad yan ng 30 minutes. But pag sa mga sobrang kulot, pwede kayong mag-add ng every 5 minutes hanggang sa mag-nut test kayo at makita nyong luto na or ready na at na-develop na ang hair ng ating kliyente. And there you go, sinusuklay-suklay pa rin natin ang kanyang hair. Every 5 minutes po ay sinuklay-suklay. And there you go. After ng babad, syempre the next procedure is banlaw. Banlawang mabuti without shampoo. Tubig lang. And i-blow dry ng 100% dry. And there you go mga ka-amazing. After natin i-blower, doon na tayo sa ironing process. Yan na ang pinaka-madugo kapag mahaba ang hair ng ating client. Pinaka-madugong proseso kasi kailangan paper thin ang ating pagkuha sa buhok, manipis lang para mas maganda yung outcome ng ating rebonding. Pero since ayaw nga niya ng masyadong flat, kaya hindi natin ninipisan ang kuha. So, medyo kalma-kalma lang ang aking pagpaplansya.
pagpa-plancha dyan using the small hair iron. At hindi siya masyadong mainit. Kaya sakto lang ang lahat-lahat. Although I have my hair iron na iba. At syempre, ingat-ingat din na huwag matamaan ng anit. Mahirap na kapag napaso. Always take care ang ating mga client, mga ka-amazing. Shoutout sa aking mga bagong subscriber. Maraming salamat. And huwag kayong magsasawang mag-support sa akin. And there you go. After nating planchahin at pinalamig ng 5 minutes, ayan na, nilagay na natin ng cream number 2, which is the neutralizer. The purpose of neutralizer is para ma-sealed natin yung ginawa nating first procedure. Kailangan natin siyang i-lock. Yung neutralizer kasi ang nagsuserve as the lock para ang ating buhok ay tuluyan ng mas straight. Kasi pag hindi natin nilagyan ng neutralizer, baliwala lahat yung ating ginawa sa unang gamot. Iyon, mga ka-amazing. And there you go. After ulit siyang ibabad ng ilang minuto, 20 minutes, binanlawan ulit, and then pinatuyo. And there you go. Ayan na. Iyan po yung outcome after na ng banlaw, after 2 days po. Kasi 3 days ang gusto ko, kaya lang hindi nga nakinaya. 2 days lang. And there you go. I hope na-enjoy nyo ang video to. At eto, magkukulitan pa kami yan. Ayan. Bagay mo lamang. Say, Bob. Paulo Abilino. Say, Bob. Tangi. Bagay, tangi. Sasabihin, inunat-unat mo. Sino may sabi? Yung sa sasakyan ko. Oh, ay naano si pakialam niya. Ang ganda kaya. Bagay mo anak, Paulo Abilino. Luto ka ni mama. Hindi nga, igano ma, yung parang ganyan, no? Parang sa The Legal Wife, ano, hanggang sa dulo ng walang hanggan. Pero mama, hindi ito ang hati ko. Hindi nga dito. Paulo Abilino. Mama, hindi dito. Tingnan ka naka side view. Ganyan ka lang, side view. Hindi talaga dyan ang hati ko kasi nung Sa side view ka, Paulo Abilino. Para mapatunayan natin, tangi, totoo. Oh. Side view kaya, nung tinignan ko dito, oo nga, ano. Paulo Abilino, nga wig. Oo, dyan, sa may ano. Wow. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita. Mama, hindi talaga ito ang hati ko kasi nung Oh. nagpaulat ako dati. Ako, Paulo Abilino. Ito siya. Give it to me like